Matapos ang pagkikita ng prinsipe at ni Chi sa market ay agad na rin na umuwi ang mga ito. Hindi rin mapigilan ng ating bida na malaman kung kaya bang matalo ng general ang Black Demon King kaya tinanong niya ito. Ipinaliwanag ng general na magkasing lakas lang silang dalawa ng Black Demon King, ngunit ang malaking problema ay ang laso nito. Ito rin ang dahilan kung bakit malaking pinsala ang natamo niya noong huling naglaban silang dalawa. Sumang-ayon naman ang ating bida na malaking problema nga ang laso ng Black Demon King. Kaya agad niyang tinanong si Yao Yao kung may alam ba siya na paraan para ma-counter ang laso ng Black Demon King. Inilabas ni Yao Yao ang isang grade 3 Genesis rune at kanyang sinabi na kaya nitong depensahan ang kahit anong lason, pati na ang lason ng Black Demon King. Ito ay ang Thousand Wood Poison rune. Natuwa ang general nang makita niya ito dahil alam niya na sa tulong nito ay mas magiging madali sa kanya na labanan ang Black Demon King nang hindi nag-aalala sa laso nito. Kinagabihan ay nagpatuloy ang ating bida sa kanyang pagsasanay, at ngayon ay tuluyan na niyang nabuksan ang kanyang ikawalong principle. Naisip rin niya na gawin ang buksan ang kanyang chi dwelling dahil handa na ito. Sa kanyang proseso sa paggawa nito ay napansin niya na nabubuo na ang purple na kulay sa kanyang katawan, kaya naisip niya na hindi na rin masama ang kulay na ito. Ngunit bigla naman siyang napatigil nang mapansin niya ang paglabas ng imahe ng dragon sa kanyang chi. Nang tingnan niya ng mabuti ito ay napansin niya na isa pala itong Genesis Chi. Ito ay isang Chi na lumalabas sa oras na magkaroon siya ng Dragon Chi. Kaya sa tingin niya, kahit nakuha ng Wu Emperor ang kanyang Dragon Chi ay naiwan doon ang Genesis Chi at nagtago ito sa ilalim ng kanyang Chi Dwellung. Kaya ngayon na nabuksan na niya ang kanyang chi dwelling ay muli nang nagpakita ang kanyang Genesis chi. Matapos ang ilang sandali ay nagsimula na rin na maglakbay ang Genesis chi sa ilalim ng chi dwelling ng ating bida. Dahil dito ay nakaramdam siya ng matinding enerhiya at nagbago rin ang kulay ng kanyang chi dwelling sa gintong kulay. Mas lalong natuwa rin ang ating bida dahil alam niya na ang gintong kulay ay ang pinakamalakas na kulay na maaari niyang makuha. Pero kasabay nito ay bigla namang lumabas ang marka ng kanyang lason na siyang nakatago pa rin sa kamay niya. Unti-unti rin na pumasok ang lason sa kanyang chi dwelling at ang dating kulay nito na ginto ay nagsimula ng maging kulay pula. Nagtaka siya dahil hindi niya inaasahan ito kaya nang tingnan niya ito ng maigi ay napagtanto niya na ito pala ang dragon resentment poison sa kanyang katawan. Sa huli ay tuluyan ang nagbago ang chi dwelling ng ating bida kaya nagulat siya kung bakit naging pula ang chi dwelling niya. Nabahala rin siya dahil hindi pa niya narinig noon na may ibang kulay pa ng chidwelling ang maaaring mabuo bukod sa puti, cyan, purple, at gold. Napagtanto rin niya na hindi lang pala binago ng laso ng kulay nito. Naging isa rin ito sa kanyang dragon chidwelling kaya nagtaka siya kung ano nga ba ang dragon poison na ito. Dahil dito ay ginugol ni Yuan ang ilang mga oras upang suriin ng mabuti ang kanyang chidwelling. Sa magandang palad ay wala naman siyang nakitang problema dito. Kinabukasan, natuwa ang lahat ng malaman nila na nabuksan na ng prinsipe ang kanyang ikawalong principle. Pero hindi naman mapakali ang ating bida dahil naaalala pa rin niya ang kulay pula niyang chidwellang kaya habang naglalakad sila papunta sa ruins ay sinabi niya ito kay Yao Yao. Sa kasamaang palad, kahit na si Yao Yao ay ngayon lamang niya ito narinig. Pinayuhan rin niya ang ating bida na bantayan na lang niya ito kung ano man ang magiging progreso sa hinaharap dahil kahit siya ay hindi niya alam kung ano ang dahilan ng kanyang red chidwellang. Wala namang nagawa ang ating bida kundi kalimutan na lang muna ito. Kasabay nito ay agad nang naghanda ang lahat upang pasukin ang ruins ng Battle Puppet Sect. Sa kabilang banda, nalaman naman agad ni Chihau ang pag-alis ng panig ng prinsipe papunta sa ruins kaya sinabi niya ito sa Black Venom King. Nagsaad ang Venom King na maraming patibungang nandoon sa ruins kaya hindi mahalaga kung sila man ang mauna o hindi. Pero tinanong rin niya si Chi kung ano ang inihanda nito dahil ayon sa narinig niya kahapon ay may inihanda siyang sorpresa para sa prinsipe. Hindi naman ito sinabi ni Chihao Hao, sa halip ay nagsaad lang siya na malalaman ito mamaya ng Venom King, pero dapat niyang asahan na kamatayan ang naghihintay sa prinsipe at mga tauhan niya. Matapos ang ilang oras ay narating na rin ang ating bida at ng kanyang panig ang lugar kung nasaan ang ruins. Napansin naman ni Yao Yao na ang lugar ay napapalibutan ng Genesis Ruin. Sumang-ayon dito ang ating bida at nasabi niya na mukhang kailangan nilang maglakad gamit ang kanilang mga paa. Nagdesisyon rin ng prinsipe na ang una nilang pupuntahan ay ang lugar kung saan naroon ang jade infant fruit dahil kailangan niyang makuha ito para sa kanyang ina. Agad na silang naglakad papunta doon at maraming halimaw rin silang nasalubong ngunit madali lang itong natalo ng limang generation stage expert na dinala ng general sa loob lamang ng sampung minuto ay nawasak na agad nila ang mga puppet na siyang nagbabantay sa lugar na ito. Ayon sa mga haka-haka, noong nasa peak pa ng lakas ang Battle Puppet Sect ay nagtataglay ang mga ito ng halos isang daang libong malakas na Battle Puppet. Kaya sila ay kinakatakutan ng lahat sa mga panahon na iyon. Namangha naman si Yao Yao dahil nalaman niya na ginagamit pala ng mga ito ang Genesis Rune upang bigyan ng buhay ang mga puppet. Pagkatapos nito ay nagpatuloy na rin ang grupo sa pagpasok sa loob at ilang alon ng halimaw rin ang nakalaban nila habang naglalakbay. Ngunit tulad kanina ay madali lang nilang natalo ang mga ito at matapos ang ilang oras ay narating na rin nila ang lugar kung saan nakalagay ang Jade Fruit. Napansin rin ng mga ito na ang Jade Infant Fruit ay nasa gitna ng lake na ito. Naging determinado rin ang ating bida dahil alam niya na ito ang kailangan ng kanyang ina para mas madagdagan ang kanyang buhay. Ngunit muli namang nagpakita si Chi Hao sa kabilang dulo ng bundok at sinabihan niya ang ating bida na kung nais niyang makuha ang jade fruit ay kailangan muna siyang talunin nito. Naging seryoso naman ang ating bida dahil hindi niya inaasahan na ang jade fruit rin pala ang unang kukunin ng kumag na ito. Ipinaalam naman ng general na kakaiba ang tubig sa lake na ito, hindi nila kayang lumipad at ang malalapa ay hindi rin nila kayang gumamit ng Genesis Chi. Mukhang mas mabilis rin malulunod ang mga taong mas malakas ang Genesis Chi. Ipinaliwanag naman ni Yao Yao na mukhang hindi welcome ang mga Yuan Master sa lugar na ito. Naglakad naman ang ating bida sa tubig at kasabay nito ay binuksan niya ang kanyang Divine Soul. Sinabihan rin niya ang lahat na maaari nilang gamitin ang kanilang Divine Soul upang maglakad sa tubig. Nakita naman ito ng ibang mga panig kaya sinubukan rin nila ito. Agad naman na tinawag ni Chi ang disciple ni Master Ying at sinabihan niya ito na oras na niya para makapaghiganti dahil sa ginawa ng prinsipe sa kanyang master. Nagsaad naman si Ching Feng na huwag mag-alala ang young master dahil pagdating sa divine soul ay hindi magiging mahirap sa kanya na patayin ang taong ito. Napansin naman ito ni Yao Yao at nasabi rin niya na mukhang hindi mahina ang divine soul ng tauhan ni Chi Kaya tinanong niya ito kung kailangan ba niya ng tulong hindi naman ito tinanggap ng ating bida dahil hindi pa nila alam kung ano ang panganib sa lake na ito. Kaya mas mabuti na siya na ang naglalakad papunta sa gitna ng lake. Habang naglalakad ang ating bida ay agad naman na sinunod ito ng ibang panig at pinadala rin nila ang tauhan nila na may mataas na divine soul. Agad rin na nagsimulang tumakbo ang mga ito ngunit bigla naman na lumiwanag ang puno at nagsagawa ito ng spirit attack. Agad rin na gumawa ng spirit shield ang ating bida gamit ang kanyang brush upang maarang ang atake na ito, habang ang ibang mga tao naman ay walang nagawa kung hindi tanggapin ang atake ng puno. Dahil dito ay isa-isang nawala ng malay ang mga ito at nang bumagsak ang katawan nila sa tubig ay agad itong kinain ng mga halimaw sa ilalim. Nabahala dito ang general kaya sinabihan niya ang prinsipe na mag-ingat ito dahil maaaring may mga nakatagong halimaw sa ilalim ng tubig. Pinakinggan naman ito ng ating bida at kasabay nito ay nagumpisa siyang maglakad ulit papunta sa gitna. Matapos ang atake kanina ng puno ay kalahati na lang ang natira sa mga tao. Ang mga natira ay agad rin na gumawa ng spirit shield upang protektahan ang kanilang divine soul. Ngunit bago pa man sila makahakbang ay muli namang lumiwanag ang puno at isang malakas na aura ang lumabas dito. Naisip rin ng ating bida na sa tingin niya ay mas malakas pa ang spirit attack na ito kumpara kanina kaya kang hindi sapat ang kanyang barrier para harangin ito. Sa gitna ng malakas na aura na ito ay bigla namang lumaki ang puno at lumabas rin ang mga lupa sa ilalim nito. Dahil dito ay mas lalong lumakas ang aura na nilalabas ng Giant Jade Tree at parang langgam na lang ang mga tao sa kanya. Napansin naman ni Yu Wei na tumigil sa paglalakad ng ating bida kaya tinanong niya si Yao Yao kung ano ang nangyayari. Ipinaliwanag ni Yao Yao na ang aura na ito ay isang spirit pressure, kung hindi ito kakayaning tagalan ng isang tao ay maaaring mawasak ang kanilang divine soul. Nabahala naman ang mag-ama nang marinig nila ito kaya nasabi nila na dapat nilang iligtas ang prinsipe. Pero pinigilan naman sila ni Yao Yao dahil hindi na ito kailangan ng ating bida. Sinabi rin niya na hindi madaling matatalo ang prinsipe dahil malakas rin ang divine soul nito. Kasabay nito ay ginamit ni Yuan ang God Grinder upang wasakin ang spirit pressure ng Giant Jade Tree. Napatawa naman si Qing Feng dahil alam niyang hindi kakayanin ng prinsipe ang pressure na ito. Mabuti na lang rin ay malakas na ang kanyang divine soul. Ngunit nagulat naman si Qing Feng nang makita niya na nakakalakad pa rin ang prinsipe kahit sobrang lakas na ng spirit pressure. Hindi rin niya matanggap na mas nauna pa sa kanya ang ating bida kaya agad niya itong inatake gamit ang kanyang Ghost Face Spirit Imprint. Napansin naman ito ng ating bida kaya bago pa man ito makalapit sa kanya ay agad siyang gumawa ng grade rune ang Spirit Reverend rune upang wasakin ang atake ng kalaban. Nagulat naman si Ching Feng dahil nasa antas na pala ng mid-illusory stage ang ating bida. Ngunit hindi na niya natapos pa ang kanyang sasabihin matapos pumasok sa ulo niya ang imprint ng ating bida. Kasabay nito ay napunta sa loob ng God Grindstone ang Divine Soul ni Ching Feng at nagsimula itong mavasak ng ilang beses. Dahil dito ay nawala ng malay si Ching Feng at agad din siyang kinain ng halimaw sa ilalim ng tubig. Natuwa naman si Ching Ching dahil hindi niya inaasahan na ganito pala kalakas ang divine soul ng prinsipe habang si Chihao naman ay mas lalong nainis dahil sa pagkatalo ng tauhan niya. Pagkatapos nito ay lumapit na rin ang ating bida sa jade fruit, pero napansin niya ang singsing -sing sa ibaba nito kaya agad niya itong kinuha. Nagtaka rin siya kung anong klaseng singsing -sing ito dahil parang isang ancient patterns ang nasa paligid nito. Napansin rin niya na malakas rin ang aura na binibigay ng singsing -sing kaya sa tingin niya ay may kakayahan nito na patibayin ang divine soul ng isang tao. Nagsimula na rin na hamin ang spirit pressure na nilalabas ng puno matapos kunin ni Yuan ang singsing -sing dito. Kaya mukhang ito ang dahilan kung bakit lumakas ang spirit pressure ng puno kanina. Pagkatapos nito ay agad na rin na ni Yuan ang jade fruit at nilagay niya ito sa isang lalagyan, Nasabi rin niya na sa tulong nito ay maibabalik na rin niya ang nawalang lifespan ng kanyang ina. Sa kabilang banda, mas lalong nagalit naman si Chi Hao dahil nakuha ng prinsipe ang Jade Fruit. Ngunit ngayon ay hahayaan lang muna nila na maging masaya ito dahil mamaya ay kukunin nila ang lahat ng nakuha nito. Pagkatapos nito ay agad na rin na umalis sa mga ito upang puntahan ang sunod na kayamanan. Naging seryoso ang general dahil mukhang ayaw silang labanan ni Chi Hao sa lugar na ito. Sa tingin rin niya, sa oras na makuha na ang Fire Spirit Grain ay doon palang magsisimula ang pag-atake ng mga ito. Binati na rin nila ang prinsipe dahil sa matagumpay nitong pagkuha ng Jade Fruit. Habang ang ibang panig naman na nanggaling sa ibang lugar ay wala na lang nagawa kung hindi tingnan ang prinsipe at ang panig niya nang may pagseselos. Samantala, agad naman na ipinakita ng ating bida kay Yao Yao ang sing-sing na nakuha niya kanina sa Jade Tree. Nang suriin ito ni Yao Yao ay nalaman niya na ang sing-sing ay isang Genesis Artifact, may kakayahan ito na protektahan at pangalagaan ang Divine Soul ng may-ari. Kaya sinabihan niya ang ating bida na magagamit niya ito upang mas mapabilis ang pag-unlad ng kanyang Divine Soul. Nawala naman ang gana ang ating bida dahil sa tingin niya ay nasira ang sing-sing at ang malaking problema ay wala silang kilalang tao na maaaring gumawa nito. Ngumiti naman si Yao, Yao at kanyang sinabi na kaya niyang ayusin ang sing-sing na ito. Natuwa naman ang ating bida nang marinig niya ito. Matapos ang kalahating oras ay narating na rin nila ang lugar kung nasaan ang fire spirit brain. Napansin rin nila ang mas makapal na Genesis Chi na siyang nakapalibot sa buong bundok. Kaya agad nang umakyat ang mga ito upang makita nila kung nasaan ang fire spirit brain. Namangha ang lahat nang makita nila ang fire spirit brain sa gitna ng bundok, kahit na ang panig ni Chi ay nandoon na rin sa itaas. Napansin rin nila na ang bulaklak na ito ay napapalibutan ng apoy sa paligid. Binalaan naman ni Chi ang ating bida na umalis na ito kung ayaw niyang maging libingan ang bundok na ito. Pero hindi naman nakinig dito ang ating bida at kanyang sinabi na talagang naging baliw na si Chi kung inakala niya na natatakot siya sa kanya. Mas napangiti si Chi dahil talagang matapang ang prinsipe. Kaya sinabihan na niya ang Venom King na oras na para gumalaw siya. Agad naman na inilabas ng Venom King ang kanyang lason at kanyang sinabi na dahil malaki ang ibibigay sa kanya ng Chi ay siya na mismo ang papatay sa panig ng prinsipe. Ngunit hindi lang naman siya ang nakapaghanda sa laban na ito kaya agad na rin na inilabas ng general ang kanyang grade 4 Genesis Chi upang maghanda sa laban. Sinabihan rin niya ang ating bida na siya na ang bahala sa lason ng karibal niya. Kasabay nito ay agad nang sumalakay ang dalawa sa isa't isa. Nagsaad ang general na sa ngayon ay sisiguraduhin niya na pagbabayaran ng Venom King ang ginawa niya noon sa kanyang pamilya. Tumawa naman dito ang Venom King at kanyang sinabi na walang kakayahan ang general para gawin ito. Kasabay nito ay agad na niyang nilabas ang malanet niyang lason na siyang pumapalibot sa himpapawid. Hindi naman ito hinayaan na magtagal ng general kaya agad niya itong winasak gamit ang kanyang espada. Kasabay nito ay isang malaking pagsabog ang nangyari ngunit ginamit naman ito na pagkakataon ng Venom King para makapunta sa likuran ng general. Kasabay nito ay agad din niyang ginamit ang kanyang pinakamalakas na lason upang kunin ang buhay ng general. Hindi ito iniwasan ng general, sa halip ay sinabayan pa niya ang atake ng Venom King. Kaya isang malaking pagsabog na naman ang naging resulta nito. Nang tingnan ng Venom King ang kanyang kamay ay napansin niya na nasugatan siya ng atake ng general kaya naisip niya na mukhang mas lumakas pa ang general sa mga taong hindi sila nagkita. Pero alam niya na wala nang kawala sa lason niya ang general dahil tumama sa kanya ang lason kaya tinanong niya ito kung nakalimutan na ba niya kung ano ang nangyari noong tumama ang lason niya sa kanya. Tumawa ang general nang marinig niya ito at kasabay nito ay itinaas niya ang kanyang kamay lumiliwanag rin ang kanyang kamay dahil sa rune na ibinigay ni Yao Yao sa kanya. Nakangiting sinabihan niya ang Venom King kung sa tingin ba niya ay maglalakas loob siya na sabayan ang lason niya kung hindi siya handa para dito. Hindi naman makapaniwala ang Venom King dahil nakayang harangin ng bagay na ito ang kanyang lason, kaya nagtaka siya kung ano kaya ito. Nagsaad naman si Chi Ling sa kanilang young master na mukhang hindi nasapat ang Venom King para matalo ang panig ng general ngunit hindi naman dito na si Chi at kasabay nito ay inutusan na niya ang kanyang sorpresa na lumabas ito. Bigla namang yumanig ang buong bundok at pagkatapos ay lumabas ang isang malaking battle puppet python sa harapan ng lahat. Nagulat ang mga ito at napasigaw sila na ito ang tagapagbantay ng sect na ito. Nagtanong naman si Yu Wei kung ano ang nangyayari at kung bakit nagpakita ang halimaw na ito sa kritikal na oras. Tumawa naman si Chi Hao at inutusan niya ang ating bida na umalis na habang maaga pa kung ayaw niyang mamatay sa bibig ng alaga niya. Sinabi rin ni Chi Hao na ang hawak niyang fruit ay isang controlling fruit na siyang ginawa upang magkontrol sa mga beast spirits. Ipinaliwanag rin niya na kahit isang puppet lang ang malaking ahas na ito ay gawa naman sa grade 4 python type genesis beast spirit ang core nito. Nabahala naman ang ating bida dahil ito pala ang nagkokontrol ngayon sa halimaw. Nagsalita si Chi Hao na dahil sa pagtaas ng antas ng prinsipe ay mas lalong tumaas ang tulong na nakuha nila sa Wu Empire, sa katunayan ay sa kanila rin galing ang artifact na ito. Pagkatapos nito ay agad na rin na umatake ang malaking ahas sa kanila. Sinubukan naman ng general na atakihin ito ngunit agad siyang pinigilan ng Venom King. Kaya wala nang nagawa pa sila Tai Shan kung hindi ay atakihin ng malaking ahas. Nagtanong naman si Ching Ching sa Prinsipe kung ano na ang gagawin nila dahil mukhang hindi kayang pigilan ng mga bantay niya ang malaking halimaw na ito. Agad naman na tinanong ng ating bida si Yao Yao kung may alam ba siyang rune na maaari nilang gamitin para mapatigil ang halimaw. Ngumiti naman si Yao Yao at kanyang sinabi na may alam siyang rune ngunit hindi nila ito kailangan. Agad rin niya na binitawan si Tonton at kanyang sinabi na oras na para gumalaw rin ang alaga niya. Walang takot na hinarap ni Tantan ang halimaw habang sumisigaw ito ng malakas sa harapan niya. Nabahala ang dalawang babae dahil hindi nila alam kung kaya bang labanan ni Tantan ang halimaw na ito. Habang hindi naman nabahala ang ating bida, sa katunayan ay mas pinataas pa niya ang loob ni Tantan sa pamamagitan ng pagbibigay niya ng pangako ng maraming pagkain kapag natalo niya ang halimaw. Samantala, umatake naman ang halimaw gamit ang kanyang malaking buntot kaya nawasak agad ang bahagi ng bundok dahil dito. Tumawa naman si Chihao dahil talagang inilagay lang nila sa kamatayan ang kawawang aso na ito. Ngunit isang malakas na pagsabog naman ang nangyari sa buntot ng halimaw at kasabay nito ay sumabog rin ang katawan nito. Nagulat rin ang lahat nang makita nila na parang nagbago ang katawan ng kawawang aso kanina. Sa ngayon ay mas lalo nang lumaki ang katawan ni Tonton dahil ginamit na niya ang kanyang totoong anyo. Para na siyang naging halimaw na kinakatakutan ng lahat ng mga halimaw. Kaya nagtaka ang mga tao kung ito pa ba ang mahinang aso kanina. Kahit na si Chi Hao ay nagulat rin at nagtaka siya kung paano nagkaroon ng ganitong halimaw ang prinsipe. Nagtaka rin siya kung ito ba ang matagal ng tinatagong bantay ng royal family. Namangha naman si na Yu dahil ngayon ay nasa antas na ng Alpha Origin Stage si Ton at mas malakas pa ito sa malaking halimaw. Samantala, napilita naman si Chihau na bilisan ang pag-atake dahil mas magiging dihado siya kapag hinayaan lang niya ang halimaw na ito. Kasabay nito ay agad naman na umatake ang malaking ahas gamit ang malaking bato ngunit madali lang itong nawasak ni Tonton. Hindi dito natapos ang pag-atake ng malaking ahas dahil gumawa rin ito ng isang shockwave ngunit kinain lang ito ni tantan. Pagkatapos ay si Tonton naman ang umatake sa halimaw at agad niyang winasak ang katawan ng ahas gamit lang ang kanyang pagkalmat. Nahirapan naman ang malaking ahas na iwasan nito kaya mas lalo na lang nainis si Chi Hao. Naisip rin niya na hindi siya maaaring manatili na lang dito kaya agad na siyang nagpunta sa lugar kung nasaan ang Fire Spirit Drain. Napansin naman ito ng ating bida kaya agad niyang sinundan ang kumag na ito. Sinabihan rin niya si Yao Yao na siya na muna ang magbantay sa mga kalaban nila dito. Sumunod naman si Tai Shan sa prinsipe at kinalaban nila ang mga bantay ni Chi Hao. Ngunit hindi naman ito hinayaan ni Chi Hao kaya agad rin niyang inutusan ng iba pa niyang tauhan na pigilan sila. Pero hinaram naman ito nila Yu at Ching upang hindi makalapit ang mga ito sa prinsipe. Sinabihan rin niya ang prinsipe na siya na ang hungabol kay Chi Hao habang pinipigilan nila ang mga tauhan nito dito. Napansin naman ni Chi Hao na ang prinsipe na lang ang nakasunod sa kanya kaya hinarap niya ito nang walang takot. Sinabihan rin niya ito na wala nang makakaligtas sa kanya sa loob nito dahil wala na dito ang bantay niya. Tumawa rin ang malakas si Chi habang nilalabas niya ang kanyang chi dwelling upang labanan ang ating bida. Ngumiti naman si Yuan dahil malaking bagay na nabuksan na niya ang kanyang chi dwelling kagabi kaya may kakayahan siyang labanan ang mayabang na ito. Kasabay nito ay inilabas niya ang kanyang chi dwelling at kanyang sinabi na pareho rin ang kahihinat na ni Chi sa kanyang batang kapatid. Napangiti naman si Chi Hao nang makita niya ang chi dwelling ng ating bida, ngayon ay alam na niya kung saan nakuha ng prinsipe ang lakas ng loob para labanan siya ng mag-isa. Dahil naabot na niya pala ang chi nourishing stage. Ngunit napansin niya na parang hindi pa ganoon kalakas ang chi ng ating bida kaya mukhang wala pa siyang cultivation method. Nagbiru naman ang ating bida na kahit wala pa siyang cultivation method ay hindi pa rin kayang manalo sa kanya ni Chi Hao. Mas lalong nainis naman si Chihao dahil dito kaya agad na niyang inatake ang ating bida dahil sa sobrang yabang nito. Hindi naman ito iniwasan ni Yuan at sinabayan rin niya ang suntok ni Chihao. Kaya isang malaking pagsabog ang nangyari. Napaatras rin silang dalawa habang ang ating bida naman ay nakaramdam ng matinding sakit sa kanyang kamay. Ngunit mas malala naman ang naging pinsala ni Chihao kaya lumabas ang dugo sa kanyang bibig na siyang ikinagulat ng ibang panig. Napangiti naman ang ating bida dahil mukhang malaking pinsala ang naidulot ng kanyang Red Genesis Chi kaya hindi na rin masama ang laso na ito. Nagtaka naman si Chi Hao kung ano kaya ang pulang Chi sa loob ng ating bida dahil bigla na lang nawala ang kanyang Essence Blood matapos itong tumama sa kanya. Ang malala pa ay naubos ang kanyang buong lakas para lang alisin ang laso na ito sa katawan niya. Napansin ng ating bida ang panghihina ng kalaban niya kaya agad niya itong hinamo na umatake na ulit Dagdag pa niya na mukhang hanggang salita lang si Chi Hao. Nainis naman si Chi Hao dahil talagang mina maliit lang siya ng batang ito. Kaya agad na niyang inilabas ang kanyang golden spear upang labanan ang ating bida. Hindi naman nagpahuli si Yuan dahil agad rin niyang inilabas ang unang marka ng kanyang brush, kasabay nito ay naging malaking si Batito. ito. Pagkatapos nito ay nagsimula ng umatake ang dalawa sa isa't isa. Hindi rin maiwasan ang ating bida na mapa-atres dahil sa lakas ni Chi Hao at galing nito sa paggamit ng sibat. Pinuri rin siya ni Chi Hao dahil nakatagal ito sa laban kahit na bago lamang siya sa Chi stage. Ngunit dito na magtatapos ang lahat ng ito kaya muli niyang inatake ang ating bida. Nabahala naman si Yuan dahil hindi niya kayang labanan ng sabay ang taong ito dahil wala pa siyang cultivation method. Tumawa si Chi Hao dahil nasa kanya na ang advantage sa laban. Kaya kasabay nito ay agad na niyang inatake muli ang ating bida sa katawan ngunit nag-activate naman ang rune barrier sa katawan ng ating bida kaya napigilan niya ang malakas na atake nito. Kasabay nito ay napa-atras si Chihau at nagtaka siya kung paano naging posible na maarang ng prinsipe ang atake niya. Naisip naman ng ating bida na gamitin ang aura flare kaya agad niyang ginamit ito sa kanyang sibat. Nagsaad rin siya na ngayon ay mas magiging maganda ang laban na ito sa pagitan nila. Mas lalong nagalit naman si Chi Hao dahil talagang nais pang gamitin ng prinsipe ang martial art ng Chi Manor laban sa kanya. Kaya agad rin niya na nilagyan ng aura flare ang kanyang sibat. Sinabihan rin niya ang ating bida na talagang ito na ang magiging katapusan niya. Nagtama ang atake ng dalawa ngunit pantay lamang ang naging lakas nito. Kaya napa-atres ang dalawa palayo sa isa't isa. Ginamit naman ni Chi ang kanyang mid-grade Black Genesis Technique Unbreakable Metal upang sunod-sunod na atakihin ang ating bida. Ngunit madali lang itong naiwasan ng ating bida gamit ang kanyang Dragon Step, nakakita rin siya ng bukas na pagkakataon kaya agad niyang inatake ang balikat ni Chi Hao. Namanghari ng ating bida sa depensa ni Chi dahil kahit mataas na antas na sandata ang gamit niya ay hindi pa rin ito nawasak ng tuluyan ang katawan ni Chi Ginamit naman ito na pagkakataon ni Chi kaya nagsagawa siya ng counter-attack at tinamaan ito ang katawan ng ating bida. Kaya tumilapon siya sa dulo ng bundok dahil dito. Muling tumayo ang ating bida at kanyang sinabi na hindi ito sapat upang mapatay siya ni Chi Mas lalong nagalit naman si Chi kaya agad niyang ginamit ang huli niyang atake, binalaan rin niya ang ating bida na pagkatapos ng ataking ito ay siguradong hindi na siya makakaligtas pa. Ito ay ang Heavenly Gold Genesis Splitter Spear na siyang bamalat ng apoy sa sibat niya. Hindi naman dito natakot ang ating bida at ginamit rin niya ang kanyang Divine Soul upang harangin ang atake nito. Ginamitan rin niya ito ng Emperor Extreme Seal upang mapalakas rin ang kanyang sibat. Nang magtama ang atake ng dalawa ay isang malakas na pagyanigang nangyari at tumalsik rin ang dalawa dahil sa lakas ng impact nito. Tumayo naman agad ang ating bida at kahit na si Chihau ay ganoon rin ang ginawa, Namangha rin siya dahil hanggang ngayon ay kaya pa rin siyang sabayan ng prinsipe. Napansin rin niya na wala na ang kanyang unbreakable metal na siyang nawasak dahil sa atake ni Yuan. Kaya talagang hindi niya inaasahan na ganito kalakas ang ating bida. May pang-iinis naman na sinabi ng ating bida na mukhang hindi pa rin alam ni Chi kung sino ang nanalo sa kanilang dalawa. Hindi naman siya pinatapos ni Chi sa pagsasalita at agad siya nitong inatake ng kanyang sibar ngunit nagulat naman si Chihau nang napagtanto niya na hindi na niya may galaw ang kanyang katawan. Kaya tinanong niya ang ating bida kung ano ang ginawa nito sa kanyang katawan. Ipinaliwanag naman ng ating bida na ito ang kakayahan ng ikalawang marka ng brush niya. Sa oras na masugitan ng kalaban niya gamit ng sibat ay papasok sa loob ng katawan niya ang kanyang aura at kakainin nito ang Genesis Chi ng kalaban. Kaya ang dahilan kung bakit hindi na siya makagalaw ay dahil nawala na ang kanyang genesis chi sa katawan niya. Kasabay nito ay bumalik ang mga genesis chi ni Chi-how sa brush ng ating bida at hinigop rin ito ng katawan niya kaya mas naging malakas pa siya. Lumabas naman ang pawis sa mukha ni Chi-how dahil sa simula pa lang pala ay ito na ang plano ng ating bida. Samantala, namangha naman ang ating bida dahil talagang kakaiba ang kakayahan ng sandata niya. Kaya tama lang na isa itong sacred weapon. Agad naman na tumaka si Chi Hao sa kanya ngunit bago pa man siya makalayo ay agad naman siyang inatake ng ating bida sa katawan. Nawalan rin ng buhay si Chi Hao at seryosong sinabi ng ating bida na ito ang kabayaran nila sa paglaban sa kanilang Zoo Empire.